Good morning mga habibi! Welcome back to my YouTube channel. Niya na aga mga habibi, maraot ang panahon. Nag-uran-uran, tapos may medyo hangin. Amot lang kung may low pressure, kaya di man ako nakaimod kagabi sin balita kay kabuang man ini na Soreko. Shout out sa Soreko. Mag-aga patay sindihan amo ilaw bagang Christmas light. Di man ka maluoy sa amo na mga pobre. Panaraot ang TV sa kakapatay sindi san iyo kuryente. Pera na naman kataon bago magkaroon sin TV. Garagmatoy na lang gani. Kaya paki-aksyonan man niyo. Kay sayo ka minuto, pera na bis magburubran up. Ngarag talaga ang mga appliances. Kaya, please lang, aksyonan naman inini na sitwasyon, sa tuhon pa man ini. Mayad lang kamo kay every month, may kwarta na masulod. Kami, na mga pobre, pira kataon pinagtiusad bakalon ang TV, mga ngarag lang dahil sa kakapatay sindi san meral kasan kuryente. Kaya Soreko, mag-check ka mo sa mga update sa mga Facebook sa mga tao kung anon maaano sa iyo, kay awato naman ini na problema, di pa niyo nahihimo snudtay. Pero ini na kaadlaw, do wada ada ini kaadlaw or tulo. San sayo kagabi, mag-aga talaga ang tunga san baryo wara kuryente. Tapos pagkaaga na naman, mag-aga na naman sa kakapatay sindi hanggang niya na aga. Niyan pa lang nagka-kuryente. Niyan pa lang na aga. Kaabot lang sa kuryente. Nakakaluka daw ini na Soreko. Bura sa iyo may nagre-reklamo doon. My God, kailangan pa bang i-ano ka sa social media? Aram naman sa bawat sayo kung tama ba yung serbisyo niyo. Niya sa litang tao di-update ko na naman ini sa pag-brand out. Kaya, wala namin nag-iimod TV, wala namin nagsasaksak sa ref. Kaya baga, kay bagang Christmas light ang iyo, serbisyo. Kalorka. Yes, mga habibi, yadi na naman, brand out na naman niyan. Time check, 9:28 morning. Justo naman, Soreko, parang awa mo na. Raot na amo mga kagamitan didi. Kaya please lang, Soreko, just no, mag-oro action naman kamo. Puro na lang irugsan ni. Huwag na lang sila nangyayari didi sa amo. No, niyan, brand out na naman. Mayat man gutang panahon. Wala man hangin, wala man bagyo. Yes, mga habibi. May kuryente na naman. Time sheet. 9:35. Nano nagamit ang maawat soon. Nasigi lang ka brand out. Balik brand out. Naku, awato na ini na Please lang. Ato na ini action na ini kay mga tao lang talaga problema kay daghano nagkararaot, daghano na nagkapurundi ng mga ilaw. Tataod na naman. Sige, antabay lang kayo mga habibi. A few moments later. Burn out na naman siya. 5:11 PM. Sino matagal na nito? Na appliances dito sa sa baryo namo. Kalorka. Soreko, naluloka na ako.
Yes, mga habibi, may kuryente na naman. Time check, 5:28. Diba? Sabi ko sa inyo, run out. Parang Christmas light. Ang serbisyo ng Sureco. Kaloka, diba? Anong gamit ang tatagal dito sa amin? Kung ganyan ang ganyan na lang kayo. Just no. Comment down below. Ano, mga kababaryo? Paig ba ka mo, erog na lang sa ni Perme. Mga gamit niyo ang magkararaot. Kaabot lang sa kuryente na naman. Ganyan naman. Nakapansin na Kaya pong watching mga habibi, abangan nyo mamaya. Malay mo may karugtong pa to. Nakaapat na beses. Yes, mga habibi, run out na naman. Time check is 5:40. Diba? Soriko, nakakaloka ka na talaga. Hindi na kaya sa mga taga-kabarawan hindi na inihimo. Wow! Di na kami nakakaimod TV. Wala namin nasaksak ng ref. Mga appliances kay ngarag na. Diba? Just no. Nano na baya? Pag abos ang surukutan, nabayad man kami. Andiri makabayad o utudan. Hala, mga na ini ha, pasensyahan na lang kita. Kaya wala man kamasin mga anik. I-share nyo na lang ini na ano ko video ko para kumalat makaabot sa Sureco. Yes, mga habibi, nagabot na naman ang kuryente. Time check, 6:11 p.m. Diba? Ang Christmas light lang ang dating. Pero kanina, brand out sa Katunga San Barrio. Ang Katunga may on. So, niyan dili sa amo, intiro na ada ini may on. Kay may on naman kami niyan. Mara. Dapat sini ina-action na. Action ang kailangan sa ni. Awato naman inireklamo sa mga netizen. Wala pang gihapon ng Sureco. Kaya, this is it. Pakishare na lang ng video na ito mga habibi ha. Para kahit pa paano umabot doon sa kinauukulan. Doon sa ano ng Sureco. Thank you for watching mga habibi. God bless.